Hi to all nice people! Today is April 1, 2022. Marami na akong nakikita ngayon sa social media sa April Fool's Day. Iba-ibang mga taong nagpo-post. Mayroong buntis, mayroong mga nakikita sa himpapawid, pag pindot hindi naman gumagalaw, maraming nananalo daw ng millions of dollar, basta marami talagang nang ginagawa tungkol sa pagpaprank ng mga tao. So ngayon ating aalamin kung saan galing ang April Fool's Day. So nagtatanong ako sa social media na saan galing ang April Fool's Day. So walang sumasagot. So ngayon, tatalakayin natin, alamin natin kung saan galing ang April Fool's Day. So ito ay naririnig ko rin sa hindi sa Facebook, hindi sa Instagram, hindi sa Twitter, kundi sa radyo ng isang programa sa radio. So kaninang umaga, doon ko naririnig kung saan galing ang April Fool's Day. So, ginagawa ko rin at nagtatanong din ako sa aking Facebook account kung saan nga galing ang April Fool's Day. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung saan galing ang April Fool's Day. So, at ngayon ko rin nalalaman na dalawa palang kalendaryo na ginagawa. So, ang unang kalendaryo na ginagawa ay ginagawa ni Julius Caesar, kung saan pangalawang emperor ng Roman. So, siya ang gumagawa ng Julian calendar. So, ang pangalawang, kung sinusunod natin ang Julian calendar, ang taon natin ngayon ay hindi 2022. Baka mas matanda pa. Yan ang naririnig ko rin. So, ang pangalawang kalendar na ginagawa ay si Pope Gregory. Kaya, ito ang sinusunod natin ngayon. Ngayong taon. Yan ang sinusunod. Dahil kung sinusunod natin ang Julian calendar, siguro mas matanda na ang mundo, or ilang taon na ngayon, hindi 2022. So, nung ginagawa ni Pope Gregory, kaya ngayon, ang ginagamit natin ngayon, year 2022. So, ngayon, ipagpatuloy na natin kung saan galing ang April Fool's Day. Ito ay nanggagaling sa Julian calendar. So, ang New Year natin ngayon is January 1. Yan, ang New Year natin ngayon, ang ginagamit natin ngayon, ginagawa ni Pope Gregory. So, ang New Year natin ngayon, kung saan tayo nag-uumpisa ng taon, January 1. So, kaya pala, nabuo ang isang April Fool's Day dahil pala sa Julian calendar, kung saan maraming nagkakamali noon, nung bago pang maraming nagkakamali noong binago na ang kalendar, na akala nila ang April 1 ay doon tayo nagsisimula sa Julian calendar. Ang New Year nila noon ay April 1. Kaya maraming nagkakamali sa April 1 na akala nila yung New Year nila, April 1, hindi yung January 1. Kaya yun, doon nagsimula ang April Fool's Day, mga guys. Yun na guys, ang sinishare ko ngayon. Sa Julian calendar, ang New Year nila, April 1. So, sa Gregory calendar ito na ang ginagamit ngayon, January 1. Kaya yun, doon nabuo ang April Fool's Day. Okay guys, ito na. Maraming salamat sa inyong pagpapanood ng aking kaunting kaalaman sa April Fool's Day. Bye-bye! See you on my next vlog!